Good day guys, this is Hotfix and DIY. Guys, today magpapalit po tayo ng park lights ng ating Suzuki Ertiga. So guys, ito po ang ating headlights. Ayan, so ang park light po guys is nakalocate po dito siya banda. Ayan po. And papalitan po natin siya ng LED na super bright. Yan. So ito po yung LED na ipapalit natin guys. Then let's begin. Guys, before we start, i-check muna natin yung difference. So ngayon, ipapailawan natin yung kanyang stock bulb na park light. Yan. So yung nakakabit po dito guys is halogen bulb. Papilawan natin yun. So guys, ganito po yung kanyang stock na halogen park light na yan po. Mahina siya guys, tsaka medyo yellowish since na halogen type po yung kanyang bulb. So ito po yung papalit natin. Yan. So let's check guys. So guys, napakadali lang siyang palitan guys. Ang kanyang socket is nandito sa likod. Ayan. So ayan. Ito po ang kanyang socket. Ito po kasing dito na socket is yung kanyang low beam na headlight. Ito naman yung sa kanyang high beam. Ito naman ang kanyang sa turn signal for signal light. So ito po yung sa park light, yung maliit na socket. So basically guys, ang kanyang park light guys is sukat nito ay T10. Yeah, T10. Okay, right. So ito po ang kanyang stock na park light and halogen bulb. So tatanggalin po natin guys. Yan. So reverse po tayo guys, sandali lang ha. Guys, so ito. Uhugutin nyo lang guys. Yan. Okay. Dandahan na ng konti. Yan. So dito siyang hugot guys. Tapos yan yung kanyang logo guys. Yan. Tapos papalit natin itong T10 na LED lights. So guys, itong LED light na to guys ay napili ko lang sa mga motor shop guys. So available to. Super bright yung piliin nyo guys. Nabili ko to ng 200 plus guys. Mga 210, 20 ata. Matagal-tagal ko na rin kasing nabili to guys. Nung dati kong kotse. So bumili ako ng marami. Nag-stock ako. Ayan. So yan, kakabit lang natin dito guys. Yan, napakadali lang siyang kabit guys. Talagang plug and play. So yan. So iti-test natin guys kung yung ano. Tsaka mamaya natin kakabit. Tapos i-test natin yung kanyang ilaw. Kung gaano siya kaliwanag. Yan guys, so ganito siya kaliwanag guys. Yan. Okay, tapos kakabit natin sa so yan guys. Okay, tapos try nating pailawin guys. Ayan guys, so as you can see, mas maliwanag na siya ngayon. Okay, so mas puting puti na po yung kulay niya at mas maliwanag kasi LED lights na tayo at super bright po yung LED light natin. Yan, mas maliwanag to sa gabi guys. Okay,
So same procedure din dun sa kabila guys kapag magpapalit po tayo. Sorry, it's DJ. So yun po guys, maraming salamat po sa panonood. I hope you enjoyed watching this video at may natutunan kayo kung paano mag-replace and mag-install ng LED lights sa inyong park light po guys. Yan, napakasimple lang po siyang gawin guys. You can do it yourself po guys. So guys, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe po sa ating channel at pakihit na rin po ang like and share at yung notification bell guys, i-click nyo na rin po guys para updated kayo palagi sa ating YouTube channel. Thank you for watching and have a nice day.